yan? Sinabi niya. Pinalo ka? Ano? Nag-away kayo ni bakla? Ganon. Kumbaga, ewan ko kung nabalitaan ko nga na kung ano lang yung mga sinasabi niya. Sabi ko nga siya. Kaya siguro, secure. Problema. Eh syempre gusto mo na kitang kausapin. At kung papayag din yung bata. So nandito ulit tayo sa ilalim ng tulay. At sana nandito si yung bata, no? Yan, tao po. Tao po. Tol po ang bigas tsaka grocery. Ilan? Isang pares. Yun, no? Si Sean. Wala po nandiyan po sa taas eh. Gising mo lang, Bia. Kasama niyo po yung isa yun. Oo. Bakit? Pala ko po uso eh. Sino tong natulog? Asawa mo? Dyan na kayo. Dito na kayo. Pinamigas po ka. Lumipat na kayo. Dadala lang naman ako ng ng bigas tsaka grocery. Ano na, kamusta na dito? Si Kenneth po pala lumipat na rin po dun sa may kabila po sa Santa Ana. Saan banda dun? Dito, ano po yun eh, tambakan po siya. Nung nakaraan kasi hindi ako natuloy. Puro nagantay siya rito. Opo, sinabi ko ng tanghali, ng ganun oras. Saan kaya banda sa Santana si Kuya Kenneth? Dito po sa may pupuntang Tambakan? Hindi po yung paglabas po dito sa may urban. Ay, opo dito sa may urban. Lagay mo dyan para may Sa may pang... pumping station. Ay, di ba po may dyan, may toll, may May- breaker. Breaker? Ay, Raker? Alam mo ba yung raker dyan, Bert? Saan? Dyan sa puntahan ko sana si Kuya Kenneth eh. Hindi niyo na nakikita talaga si Ate Jing. So makausap si Ate Jing eh. Hindi na po eh. Hindi na talaga pupunta rito. Hindi na po. Kasi nung nakaraan nakita ko po dyan sa sa labas. Ano? Dito po sa labas. Wala na naman. Hindi, nung po. Pinapaalis po ata dun sa kabila. Doon pupunta sa kabila. Yung dalawang pamilya dyan. Tapos si Sean. Ayun Show po nandito lang. Alam po ata ni Show yun. Gusto niyo po samahan ko kayo doon kalaki eh. Malayo ba? Dito lang po yung paglabas ko dito sa urban. Sige, si ano lang si Sean muna baka nandyan. Yan mga kabiyaya, pinatawag ko yung bata. Nakausap ko man lang sana. Ha? Yung sounding? Nandyan daw pag sa paglabas eh. Para makausap ko. So si ano bang pangalan nito? Si girl. Kalimutan ko. Dito sila sa ilalim ng tulay, natutulog. Dito umiikot ang kanilang buhay dito sa ilalim ng tulay at nangangalakal. So andito marami silang mga kalakal mga plastic. Yan. At nung nawala nga dito si Ate Jing, medyo luminis-linis yung po dito, yung ilalim ng tulay. Kasi dati talaga sobrang kalat dito. Oo, sobrang kalat nung tulay dito sa ilalim. So si Ate Jing nga daw hindi na matsyempuan at kung ano na nga daw yung mga pinaggagawa. Yan. So pinatawag ko si Sean para makausap natin kahit papaano. At sana nga pumayag na sumama na lang sa akin kaysa andyan sa jeep na tutulog, no? At kawawa naman yung bata, hanggat bata pa. Para kahit papaano may gumagabay-gabay sa kanya kung ano yung maibigay natin na tulong kay Sean. Gusto ko rin makuha yung isa pa niyang anak na 4 years old na babae. Hindi ko ma-champion sa Ate Jing kung saan niya binigay eh. Eh busy rin kasi din yung mag-asawa dito. Kaya hindi rin nila ako masamahan, no? At ayun, mamaya pagtaas ko nito, puntahan ko rin si Kuya Kenneth. Maabutan natin ng
kahit papano, kahit konting tulong, no? So antayin na lang natin yung bata. Ay, Shaun, Nandun mo tumakbo eh. tumakbo, ayaw talaga, hayaan mo na. Tako. Tol, kuha ka pa nga ng isang pares doon, bigay mo kala ate, oh. Asan na yung si ate, isa pa? Andun po. Tawagin niyo Wala nga na po. Tawagin mo yung mama mo. Nakulong po yung asawa niya. Wala na nag-ano sa kanila. Nakulong? Opo. Bakit po? Ba't nakulong? Hindi ko po alam. Basta nakulong na po Ah. eh. Asa, sige, puntahan ko na lang doon. Opo. Puntahan ko Yung sis. bata Ito, po. ito, si mama nito. Opo. Hindi, anak po yan. Yung mapayat tinawag na. Ah, anak mo to, di ba? Ayaw nga pala. tanda. Madalas po walang gatas yung Oh, bata. hindi, isa lang muna. Pupuntahan ko doon si ate. Pupunta po dun si Ate Jing. Baka Wala siya dun din. Umalis na. Dumarating po siya dyan gabi. Tapos minsan, maaga pa siya umalis. Nakakausap niyo pa naman ng matino si ate Jingte. Hindi na Kuya, namin ganito. nakakausap eh. Ano siya mahilig siya Parang magnanakaw. pabalin. Kaya takot sila dyan. Nanakaw na si ate Jing? Oo. Kung sabihin ko yun. Hindi, okay lang. Yung maso. Tsaka hindi naman nakakapanood ng video ko yun. Wala namang alam sa ano yun. Ano po siya, wag kung ano ko sa inyo yung pagkain. Sige. Ako, pag yung binigyan niyo pa ako, kain kami agad, sisig, bili kami pritong manok. Hindi, tsaka dapat lang talaga eh. Alam mo kung bakit hindi na ako nagpupunta doon kay nung nakarang kay ate kasi. Yung asawa niya kasi hinabol pa ako para mangingi ng pera. Sabi ko na nga. Kaya hindi na ako nagpupunta. Sorry kuya, anak. Hindi, okay lang yun. Pero ngayon pupuntahan ko si ate. Wala kami kaya ako lagi ko yung mga pagkain. Yun, nang hingi sila kanina. Saan kayo galing? Sa bahay. Iyak nga ay, pumunta nga po dito yung kanina eh. Nakikiusap Ay sir, si dito, Kuya ano. Kenneth, sasabahan ko po kayo. Malapit lang ba? Opo. Pinili niya po talaga. Kung ayaw nyo naman po na pumunta, iwan nyo na lang daw po sa akin at kilala nyo naman po ako. Ay, salamat. So yan ate, may grocery din yan. No? Thank you very much po sa Yan, inyo. para ano. Ano yan, dala mo na eh. Ano daw, igiban po. Ay, Giban, magigib ka? Opo. Saan magigib? Doon po. Malayo? Doon po sa may Santa Ana. Santa Ana. Eh paano yan? Kapag pupunta dyan si ate Jing, para saan? Gagano. Hindi, dyan sa inyo. Ba't siya pupunta pa siya Kapit-bahay dyan? po sila eh. May bahay na dyan si ate Jing? Oo. Wala po, Nakikitulog po. nakikibwisit po siya dun sa may kabila. Inaaway nga po niya ako kasi ano, pag nakakaano siya, ang tapang niya. Ang tapang niya. Ay, tayo. Mamaya masaktan yung mga bata oh. Kaya nga po sabi ko, wag kang, ano, hindi ako mahilig po manguna. Oo. Yun lang po na ano. Kasi pagdating gabi po, sigawan sila ng sigawan ng kabit niya. Yun, dun po ako nagalit sa kanya. Ate Mars, nasa na hinihiram ko sa'yo? Mag-iigib ako. Ang ano inigi mo? Galon? Oo. Ayun na, dram. Pupusok ako. Ito, may 20 pata ako dito eh. Oh. Ang higib ng tubig. Kuya, pasensya na kayo nung kailan ha. Okay lang yun, walang problema yun. Sa may malayo. Si Sian kasi binabalik-balikan ko dito kasi nga gusto kong dalhin. Kasi gusto Na lang, gusto ko na lang ampunin. Opo. Kaya ayaw naman, yun, tumakbo daw. Nawag. Yung bata sana na 4 years old, yung kapatid niya, gusto kong kunin dun sa ano. Andyan na po ngayon. Nandiyan na? Eh Mm. kaso, hindi natin pwedeng ano yan. Gusto kong makausap si Ate Jing eh. Promise po, hindi niya bibigay sa inyo yan. Kasi sa papa nga, hindi niya binibigay eh. Kita kesa naman Alas niya ganyan. po daw yun eh, sabi niya. Ano? Alas. Alas niya? Alas niya po daw sa pagpapaawa tsaka sa katarantaluhan niya. Kuya, si Kuya Kenneth po, ano po daw, sabi niya ako. Malinsabay mo ako. Kung hindi daw po kayo makakarating, Hello. sa akin na lang daw po at matindi naman ang tiwala niya sa akin. Hindi, pupuntahan ko na lang ngayon. Sige, Tulungan samahan natin. kita kuya. Kaso naka-tricycle kami, nakabike ka ba? Malapit lang ba? Ano po, doon, malapit lang po. Magbike lang po ako, sunod lang kayo sa akin kasi pag uwi ko, wala na po ako sasakyan. Yun lang. Malayo ate. Saan ba Yan banda lang eh? po, iikot lang po tayo. Hindi, tanungin natin si Empoy, baka alam niya naman kahit hindi na kayo sumama. Ba't malawak ba yon? Yung po dito sa mga Flores. Hindi, siya tanungin ko si Empoy. Ano, Yung tricycle boy. Wait natin. Bantayan mo mo. Bantayan mo ba? Hindi niya daw alam. Di ba po yung paliko dito? Di ba Bibili po niya pag po, dito ka sumagot dumaan, po yung talaga paliko ako po para dyan? ano daw po, sure daw po at hindi naman Hindi, kayo. para mabigyan ko lang din siya ng ganyan. Naawa rin kasi ako dun Ano eh. ba yun? Tsaka, naawa. Hindi, tsaka mukhang okay naman si Kuya Kenneth eh. Ni ka Empoy ba yun? Kawawa din po yun sir, nung kailan madalas siyang gutom, nakikikain siya ron. Yung kaso lang, parang nararamdaman niya na parang gusto na Yung lang nakaraan naman kumakain naman siya dito, di ba? Yung ano. pinapakain po niya. Kaya sa nung... Pero ngayon, sino kasama niya dun? Ba't ayaw niya na rito?
Ano po, may nag-uuling-uling po yata siya. Ah, doon. mas okay doon kasi Oo, may parang malapit-lapit. Opo, may mga ginagawa-gawa po siya. Tsaka baka po doon din sila tumira. Kasi, May asawa na ba si Kuya Kenneth? hindi po. Solo lang siya doon. Opo. Mamaya may Bakit siya- kinakasama na. Caretaker doon na Yung ano. sana Ah. pauwi nyo na po yan. Ginawa po siyang Kawawa utusan. kayo. Hindi, yung gusto ko siyang tanungin eh. Kung Oo, mabait. ano nga Gusto eh. niya na po daw umuwi. Pamasahin na lang talaga niya. Saan ba nakatira Mabait yun? po yan si Kuya Kenneth. Mahit nga yan eh. Kaya gusto kong puntahan Sa eh. ano. Pag-alam Oo, siya, sige. madali po siyang utusan. Oo. Kaya Gano'n na lang gawin nyo, Kati Jing. Pag ano, edi dapat. Kasi baka mamaya madama yung mga bata oh. Pag Hindi nangwawala ako kasi namin pinagkakausap yun. Madala Asan na ka na? po kasi. Sa mo, Hindi, pupuntahan ko na lang yun dun si ate. hindi niyo siya hindi, andyan na po. Si ate, hindi niyo siya ganong madalang niyo siya makikita. Gabi siya halos nakikita. Yung si ate. Tawag ka! Punta ka dito. Hinahanap yung ano mo, yung ampun mo. Yung ampon mo, hinahanap ko. Si ate Jing. Andyan na po. Andyan na? Andyan na oh. O sa... Nakauwi yung anak niya, naglalaro doon sa baha. Anak, sahuran mo na to dun! May ano, nahanap paano si kuya ate? Nakulong. Naku po, kailan pa? Mag-iisang buwan na. Isang buwan na, bali po yung huling kita ko sa kanya, yung Yun last dito. na yun. Kinabukasan yata yun, Nora, no? Ay baby, bata pa na yung ano yung buwan na to te? 9 months. 9 months. Anak, yun. Naligo si Dada. Di ara Ano, kuha ka pa dun pag tol, isang pares. Bigay ko dito kay ate. Tawag kita kayo. Eh paano kayo niyan? Ayo, buti yung tita ko kahit pa paano, pinapadalang kami ng grocery namin kada 3 araw. Wawa naman. Gata, ang problema ko na lang, pang ano namin, pambiling diaper, katol, tubig. Yan na lang, ang problema ko araw-araw. Kahit yan ang mga... Kung may bibigay ko lang ngayon, bigas tsaka grocery kasi naubos din yung budget ko dun sa ano. Pero okay na kahit pa paano, di ba? Hindi naman na ano. Tawag dito, mamaya kausapin ko sa ate Jing. Nakakausap pa ba ni kayo manakit yun? Alam din, nakakaano. Nakakausap pa ba? Matino pa naman kasi nakatulog naman. Isip ka ba? Nakatulog ba, Ate Ara? Ginising nito. Andiyan ba daw? Andiyan siya. Ginising nito ba? Oo, Nasa kausapin bahay na. yun, sa bahay namin siya nakatira ngayon. Nasa bahay niyo ba? Hindi ko na lang mag-ano ng mga grocery. Ay po yan siya. Hindi, yan na oh, yan oh. Sa inyo yan. Yan, bakla ako sa'yo. Hindi, meron na ako. Bigyan nyo na lang sa ate Jing. Pag ano. Pakainin mo, Te Ara, para hindi. Oo, para ano. Grabe naman ko siya. Siyempre, pinapakain din Oo nga, para hindi matuluyan. Tapos pag natutulog, huwag mo ipag-isip. Oo. Para So, sige, asan si ate Jing? Kausapin ko. Linugyog din ang nang eh. Gising na ba? Gising na. Papuntahin nyo na lang dito. Diyan oh. Diyan tayo. Diyan kami oh. Diyan kami oh.